masaya kayo. Hindi nga nagkagusto ako sa anak ko. Apat to! Sa'yo tatlo lang! Shit! Huwag ka na gumising! Kumusta nyo mga Kansas? Ako nga pala si Paulan. At ngayon dadahan natin mga memes tungkol sa mga all men are trash. Ay, sorry no, medyo nakakita ako yung page natin na flat. Hindi ko gets. Tinatry ba niyang kunin? With the boys, diba? Ako rin pag kasama ko yung with the boys, na-awkward din ako minsan sa kanila. Siyempre, alam ko na yung isip ng mga lalaking yan. Kaya bilang isang babae, yan ang gusto ko. Yung tinutulungan ako. Kung hindi naman yan sinasadya, parang nagkamali lang. Mga kapuso, uuwi na po ako. Green flag! Oh my God! Sobrang green flag ni Koya. Hindi siya feeling green flag. Tama yan. Wala mo, yun ang gusto ko lalaki. Nakataas ang puwet pag tumatayo. Pak! Mas issue, pero diba bakit mo naman bibigyan ng chance na magkaroon ng ganong klaseng circumstansya? Diba, may balance naman yan. Hindi naman yan na iba pare-pareho sa lahat. Okay, sasagutin ko yung tanong mo. Unang-una, sino nagsabing hindi ko kaya? Pero anyway, ito ang schedule. Hey! May tatabihan ako ngayon. Oh! Bukas yung isa naman. Oh! Bukas yung isa naman. Ay! Pang-apat na araw, pahinga ako. Ay mo. Ulit na lang ulit. Mahinang nilalang ka pala eh. Walang pahinga. Ang tunay na lalaki. Ang gusto ko lalaki. Bibigyan ko ng gok-gok 3,000. Yung araw-araw walang pahinga. Kasi yung pahinga mo nun, nakapagpahinga na yung number 1 mo. Ano ba naman yan, bugoy? Mindset! Nanginginig na kami mga babae or nag-shake na kami. Kakancel kita sa Twitter. Mahirap nga naman sa lalaki yung mataas. So, naiintindihan ko. Sabi mga babae, madali lang yun. Huwag ka magpapataas ng high notes pag nandyan ang asawa. Tumataas din ang blood pressure niya. Sumakit yung itlog ko. Ay, yung ibang itlog pala, yung eggshell. Ay! Ang gwapo! Gusto rin pala niya ng gwapo. Oh! Mukha ni ate. Bata ko yan, gusto kong lambot ng katawan para malandi ko si Alfredo. Pero hindi. Kuya sa likod parang barba na pasukan ko. Hello. Hello! Hoy! Meron ba kayong bakbet? Wala po! Meron ba kayong ano? Wala rin po! Tunay na lalaki, babae. Tama kami. Ano? Ikaw na ba ilang klaseng lalaki yung nagpapahinga? Walang pahinga. Gusto ko bigyan. Walang iba bang sasarap sa pagtitig. Kuha niya yung tunog ng electric fan bad. Sana ay di na magwakas ito. Ano gusto ko lalaki may humor. Okay lang na hindi ka gwapuhan. Basta bosilak ang puso. Tsaka malaki ang Sino nagsabing hindi ko kaya? Voice when boring in the middle of the night. bored, hindi boring. Ano ba yan? Red flag sa akin, hindi marunong gumawa ng simpleng sentence. Sentensahan kita. Boring, pinapasok. Wag! Ayoko ng bastos. But I'm only human. Ayan na ba? I'm Amen! only human. Ay, ba't hindi Voice capitalize when yan? boring in the Ayoko nang ganyan. Paano ako luluhod sa'yo dyan? Hindi ka marunong lumuhod sa Panginoon. Kahit sa court, ganun pa din precision. Ito lang ang kalbo pakikinggan nyo, huwag si Bugok. Ang hindi makinig kay Bugok, bibigyan ko ng gok-gok. Ang nag-iisang posisyon. Ay, yung puta, may mukha ka pala. Akala ko nakatalikod ka nung una, leche. Bala ka magkakatagyawat ka yan. Ay, parang mga babae, napakahirap niya kasi lagi tumatama sa mukha namin. Oh my God, makita kami ng gwapo sa kanto. Tama. Yan ang gusto ko lalaki. Hindi nawiwindang ng mga sumasayaw sa TikTok. Yan. Mga mahalin ko yan. Bibigyan ko yan ng love-loves palagi. Mga gumagamit ng mga gamit na sayaw at music sa TikTok. Magaling.
Gusto na lang niyang sumaya. Ako magpapasaya sa'yo, kuya. Salamat, Kiki Keso. Napaganda pa ng pangalan. Sumakto pa. Huwag ka lang magkakaroon ng keso sa Kiki. Delikado. Uy, chick. Chick silog. Nagdadalaga na ako, leche. Chick silog. Look at long hair. Ano ba yan? Buti pa si Wally. Kalbo. I can't believe he didn't cry during Titanic. Do men even have feelings? Mga kaprobinsyano, dumating na po ang oras. Ang programang minahal ninyo ng 7 taon ay nalalapit na po ang pagtatapos. Pagtatapos! Na tayo maghiwalay, pero walang hanggang pagpapasalamat Magpapasalamat! ang nararamdaman. Nagbago man ang Mas nauna pang natapos ang dila ni Coco Martin. Kung hindi ka umiyak dito, hindi ka tunay na lalaki. Minsan ba nagtatampo yung chick mo tapos hindi mo alam kung bakit? Wala namang pinanggalingan, walang rason. Ito ang gagawin mo. Hayaan mo siya. Hayaan mo masira yung araw niya. Ang importante yung araw mo hindi sira. Huwag mo tanongin kung bakit. Huwag mo tanongin kung anong problema. Ay! Hayaan mo siya. Mali! Red flag, girls! Ikaw ayos lang ang araw mo. Balik ka na sa paggawa mo ng millions. Wala kang oras sa mga ganung pambatang shit. Ano ba tong mission mo? Ano ba tong mission? Sino nagbigay sa'yo ng mission? Mission vision ba to? Ano, eskwelahan ka ba? Principal ka ba? Sino ba nakaisip nito? Kay Wally Kalbo lang kayo makikinig. May mindset ka pero hindi nakaset. Napakahirap ba? Napakahirap ba mangsuyo? Hindi mo pambata yun. Siguro kung sobrang impractical hinihingi, like bigyan mo akong bahay, dalhin mo ako kay Jericho sa Rosales para makaligang ko yung leeg. Mga ganun kakaiba na, okay lang yun. Pero papasuyo lang, nakakapagpapakamusta. Napakahirap ba nun? Mas mahirap pa magpatubo ng buhok pag kalbo. Mission accomplished. Galing Independent Romaine. Lagi lang si Colin yung binibigay niyo sa akin. May mensa, di ba? Boy. Oh! Hey! Damn! Hindi magagawa ng kahit effects yan. Well, umiikot naman sa aming mga babae ay yung aming puson. Yan ang gusto ko lalaki, kayang paikutin ng mundo sa kanyang ulo. Iba naman mga lalaki ang nagpapaikot ng mga babae sa kanilang mundo. Huwag mo tanongin kung bakit. Huwag akong tinulungan magba. Superbook, amen! John 3:16. Hindi number ni Christine. Alog kung alog. Umaalog na sa pagbabalik ng Panginoon. Amen? Sunod. I would never cry in a song. Let's be honest. I am a Panarinig ko na. Parang ang backstory ito, namatay yung nagbebenta pero gumagalaw pa din yung Nestle cart. Ayun. Pure na lalaki, umiiyak. Ano gusto ko lalaki, naglalabas ng feelings. Hindi pa cool kid na meron daw mission. Tama! Amen! Spill that thesis. Lahat na lalaki. Mali! Masyado bang masikip yung suot time? Masyado bang maihapit? Mali! Meron kang mission? Mali! Kayo naman lumuhod dito. Kayo na lang lagi nakakaraos. Kung may mga babae na papagod, masakit sa makipag-usap sa inyo. Ano? Amen. Opo, mahal po. Yes! Oh, kalbo na naman! Ilang kalbo ba ang pagdadaanan namin? Na kami. Lahat pala ng kalbo. Sa 3 kalbong dinaanan, sa 3 itlog na yung isa doon, bubog. Kinig kayo dyan, tatay. Ay, tanggal agad eh. Parang iniinom lang namin yung dugo sa aming puso. Tama. Nanginginig na lahat ng Obigaini. Ba't di namin naisip yun? Pag sinabi sa ilabas sakit ng puson ko, halika rito, higupin ko na lang yung loob. Diba, yan ang tunay na lalaki. Lagi na lang kami lumulunok ng aming mga pangako. Hello, friend! Hello, putang ina! Babata niyo pa lang, iipo na kayo.
Well, suot pa lang niya, medyo nandun nga siya sa market ng gano'n. Asin! Ano tanongin kung bakit? Ayoko na bagay ang lalaki. Hindi ka makakapasok sa aking pauday. Basag na basag ulit. Ay, nagpapaawa ka ba? Wala kami pake. Ganun talaga ang buhay. Ito na mga sad boy sa Gedli. Isa lang ang pwedeng tumulong sa'yo ang sarili mo. Hindi mo kukunin sa babae ang iyong confidence o iyong pride o iyong maging proud ka sa sarili mo. Darating na lang ang kaming mga babae sa'yo. Naturally, okay lang yan. Wag nyo gamiting trophy. Wag nyo gamiting parang level ng kagapuhan o kapugian o kakalbuhan ang mga babae. Bakit? Hindi sila nandyan para ayusin kayo o maging standard kayo. At it goes both ways. Hindi siya gwapo, pero medyo okay naman. Pero like, hindi talaga siya gwapo. Pero like, okay lang naman siya. Ano sabi ko sa inyo mga lalaki? Well, binalik ko lang muna si Paulul. Ano sabi ko sa inyo? Pag mga lalaki, kailangan nakakatawa ka. Maraming chicks dyan na hindi naman nakakatawa. Mas boring pa sa pinturang natutuyo. Green flag naman siya. Basta mabait, green flag. Ano ba? Ba't ko itong kalmong to binibigay nyo sa akin? Speaking of multiple na babae, legal ba sa mga magulang ng girls mo ganyang setup? Lagi na tinatanong tuloy kung ano masasabi ng parents ng mga girls ko. Tatlo nga Ako pala hindi ko babae. talaga alam. Pero sa isip ko, dapat maging masaya kayo. Buti nga nagkagusto ako sa anak niyo. Buti nga, swerte nga ako di ba no? Kung hindi sa akin, kung kanino. Yung mga sa tabi niya parang gusto pre. Nagpakalbo kami para sa iyo. Hindi ganun kadali sumang-ayon sa'yo. Gustuhan mo, pre. Gustong tumawa ng mga tropa niya. Pero, pre, para na mawala ka sa social media. Pero okay lang, nagkakaroon ng traction tong podcast niya. Kung ako sa iyo manood na lang kayo sa podcast naming Mas May Sense. Mas May Sense ng Pampamilya Podcast. Nasa description, search nila. Pag-uusapan natin. At mapakita ko dito sa mga tropa ko kung ano masasabi nila para mas marami tayong mapag-usapan. Hindi lahat na influencer dapat mag-podcast. Hindi porket may mic ka dito, gusto mo na magsalita. Hindi gano'n. Sukot to. Ano bugoy? Wala ka pala eh! 4 to! Sa'yo 3 lang! Weak! Mahina nila lang! Hindi sa halos hindi na nakaupo. Saan ba gawa yung gulong na yan sa tigas ng mukha mo? Tingin, bilis. Oh shit! Tangina mo! Doon na kasi me! All men are trash. Ako, wala kang yakap mamaya, boy. Bahala ka dyan. Ako, minura mo, wala kang pagmamahal. God. Filipino men. Shit! Hey! Damn! Paypayan nyo na to! Oh! Pogi, clean cut. Di ba nakatakip yung mukha ng bangs? Tatawagin ba ating pambansang bayaning Dr. Pepe kung hindi siya palibasa, dalubhasa, hasang-hasa sa mga hiwa. Sakto dahil sobrang alien ng mga sinasabi. Ayan, sumakto na. Leche. Ang kalbo talaga red flag. Ang nag-iisang green flag na kalbo si Wally. Bakit? Pinayagan ka pumunta ng court ng papa mo. Hindi pala basketball eh! Let's go! Tuwin na lalaki kahit ano! Basta masaya! Tulad, maraming salamat. Yan mga gusto ko lalaki. Komportable sa kanilang sarili. Eh, pogi. Ay nako girls, pila sa likod. Sunod. Mga lalaki be like, all good in the hood. Ako mabala sa anak natin. Sino to? Si ano? Meron talaga ito magsuot? Para wala naglalaro ng mobile lane sa babae. Ayos Bigati sa mga lalaki. Kaya hindi ko naiintindihan ang pinagdadaanan nyo. May girl best friend lang. Yun lang pinaka-ayoko sa lahat. Girl best friend. Ma-Petro, mahalimuyang. Saktong-sakto. Sunod. Pag-gising mo, tuturuan kita po rin yung nasa recently deleted mo. Huwag ka na gumising!
Kahit gising ka na, pikat ka na lang. Huwag mo na titignan. Auto-delete na agad, matik mo na lahat. Hindi ka nagigising ng buhay. Bahay lalaki. At least mas nakakatipid, di ba? At mas marami. Ay, hindi ko naiintindihan yun. Yung mga tropa ko kasi, mga lalaki ko kasi nga best friends. Kaya yun yung sabi sa akin. Hey, Pogi, can I sit with you? Uy, halika na dito. Hindi siya gago, pero kumuhan. Tara, dito tayo kay Papa. Tiran mo na. Pogi ka, babe. Oo nga, pogi nga. Sobrang pogi. Hindi ko gets back people lang lang. Galing. Ganyan kami, abis kami makabubon mga babae. Copyright. Ito na lang kesa mademonya. Meron ako din sa lab eh. Copyright. Ito na lang. Meron din ako sa mismo ka. Hindi. Wala akong ganyan. Gwapo na ko, maraming papel ng babae. Hey! Umiiyak yung mga babae kasi hindi kasing ganda niya. Ano ba? Mahina. Mahihina mga babae. Sunod. Bakit parang kasalanan pa namin? Eh gusto nyo eh. O di wag, di ba? Focus ka sa mission mo. Pakinig kayo kay Bogo kung gusto nyo. Huwag nyo kami sisihin sa kahinaan nyo. Pagpaturo ka kay Jose Rizal ng tamang drip. At doon natatapos yung Kansas. Kung gusto nyo pa ng mga ganito, huwag nyo like, share sa mga babae nyong friends. At may podcast nga pala tayo. Ulitin ko lang. Nasa pinned comment at description. Subscribe na kayo. Paulal na mamaalam. Shoo!